8:00 pa lang ng umaga kanina, nakapila na sa barangay hall ng Barangay Kasantaan sa Urdaneta City si Nanay Dolores upang i-charge ang kanyang cellphone at power bank. Ilang mga residente rin ang nasa barangay hall upang mag-charge. Karamihan sa mga devices ay cellphone, power bank, flashlight at portable fans. Mahirap po dahil po nawalan po kami ng power tapos po umuulan pa, mahangin. Ayun, kaya po naghanap kami ng pwedeng pag-chargean para makakuan po kami ng update para alam po namin kung ano po ang nangyayari. Hanggang ngayon po wala pa po kaming power kaya ito nandito po kami sa barangay na nakiki-charge. Ayon sa pinakahuling update ng Power Monitoring Report ng Pangasinan 3 Electric Cooperative, nasa 70.97% na ang may supply na ng kuryente sa mga bayan na sakop ng Panelco 3 habang 71% naman sa mga residential household. Ayon sa pamunuan, puspusan ang sinasagawang clearing operation at power restoration ng kanilang mga linemen sa mga nasirang poste at linya ng kuryente na pinatumba ng malakas na hangin dulot ng bagyong Uwan. Ang ongoing restorations po kami, may mga contact po kaming mga accredited suppliers na tumutulong sa amin ngayon aside from our linemen. Usually po, kaya wala pa pong kuryente yung ating mga barangays, alam naman natin damages po nila, may mga natumbang poste which is ongoing po ngayon yung power restoration at pagkukumpuni ng ating mga linya. We committed na within 2 to 3 days matatapos po yung power restoration namin. Ayon pa rin sa Panelco 3, ang bayan ng San Quintin, Natividad, maging ang barangay Inamutan sa Manawag ay 100% energized na. May ilang mga barangay naman sa ibang bayan gaya ng Binalonan, Tayug, Umingan, Rosales, San Manuel, Pusurubio, Lawak at Asingan ang wala pa ring supply ng kuryente. Ginagawa po lahat ni Panelco 3 yung kanyang magagawa para ma-energize po yung mga barangays na yon para sa ating mga MCOs. So far, yung Municipality of San Nicolas, hindi pa po siya energized kasi po yung backbone line papunta po. Energizing the area is ongoing po yung power restoration ngayon. We committed po na hanggang 5 p.m. ma-energize na po yung Municipality of San Nicolas. Nanawagan naman ang ahensya sa mga member consumer na makipagtulungan sa kanila at i-report ang mga nasirang poste sa kani-kanilang lugar upang mas mapabilis ang restoration sa mga ito at maibalik agad ang supply ng kuryente sa mga nasabing bayan. Sa aming mga member consumers, please humihingi po kami ng pangunawa ninyo. Alam naman ho natin na hindi ho natin kontrolado ang bagyo na dumating sa atin. Kaya humihingi po kami ng pangunawa na konting tiis pa po. Mare-restore din po yung ating power. Kaya magtulungan po tayo. Please report to us sa mga areas po ninyo na may mga obstruction po na lines na nangyari po sa inyo para mas maayos po yung maintenance po namin. Open po yung mga hotline numbers po namin as published po sa Facebook page ni Panelco 3. Pwede nyo pong tawagan yung mga numbers na yon. Or pwede ho kayong pumunta directly dito sa office. We cater po lahat yung mga complaints po ninyo. Lester Narag, Balitang, Solid North.